Kanal na walang takip sa Taal, Batangas, perwisyo na raw ang dulot sa mga motorista at residente. Ang detalye sa report ni Denise Abante. Tila bolang nag-shoot ang gulong ng mga sasakyang ito sa kanal sa bahagi ng Taal San Luis Provincial Road sa Barangay Butong, Taal, Batangas. Ayon sa mga residenteng nakasaksi, ilang sasakyan na ang nahulog sa kanal na ito, lalo na sa gabi. Pag halimbawa po naulan, hindi pansin na open po pala siya, nalalaglag po doon. Nobyembre noong nakaraang taon pa raw nang tinanggal ng lokal na pamahalaan ng Taal ang takip ng kanal at hindi pa naibabalik hanggang sa ngayon. Para sa ilang mga residenteng may tindahan malapit sa lugar, perwisyo na raw ang dulot ng walang takip na kanal. Sa ipinadalang video ng isang residente, makikita ang kanal na puno ng mga basura. Delikado yung ng amoy niya, tapos yung mga insekto, yung lamok tulad niyan. Kinakatakot ng iba, lahat yung sa dengue. Tapos pag nag-uulanan po, ang bilis po talagang bumaha. Pansamantalang nilagyan ng LGU Taal ng mga kahoy na harang ang kanal pero hindi raw ito sapat. Ayon sa Municipal Engineering Office, inalis ang takip ng kanal dahil kinailangan itong linisan. Kaya po siya walang takip dahil po nilinis po namin yung kanal last November 2022. Dahil na rin po yun sa bulkan kasi po kaya po nagbabara po yung mga canals po natin dahil po yung ashfall po nung Taal Volcano eruption pa is nandun pa po dun sa kanal po natin. So ang tendency po siya, tumitigas po yung ashfall and nagbabara po yung mga canals po natin. Dagdag pa ng municipal engineer, kasama sa napondohan ng gobyerno ang rehabilitasyon ng kanal kasabay ng nakatakdang road widening sa lugar. Inaasahan namang bago matapos ang Hunyo ay masisimula na ang proyekto kasabay ng road widening project ng DPWH. Nakikipag-coordinate po kami kay Provincial Engineering Office. Nag-bidding na raw po sila as of May 23 po. Siguro po by third week po or fourth week ng June is mag-start na po siguro yung project. Kasama si J. R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.